Magandang hapon po sa inyo mga kapatid sa pananampalataya. Nasa ika-22 linggo ng karaniwang panahon na po tayo. Sama po natin ngayon sa ating Santa Misa ang mga sumusunod na intensyones para sa pasasalamat ni na Pamilya Bacchiano, Mr. and Mrs. Kenneth Gimotea, Pamilya Salamat, para sa karawan ni na Cherry Basa, Patrick Wendell Caballero, Marlon Tayag, Nanette Bacchiano, para sa special na kahilingan ni na Emeline Guevara Angeles ng St. Jude Tadeus Parish Fiesta Committee 2021, pamilya ni na Lenin at Evelyn Malang, pamilya ni na Eduardo Giros, pamilya Paldeng, Mary Manette Pineda, Maribel Mandela, pamilya ni na Katrina Go, Mauricio Lucas, para sa mabilis na kagalingan at kaligtasan ni na Reverendo Padre Angel Gamboa, Reverendo Padre Rick Lusong, Mylene Soberano, Benson Ong Sr., Carmelita Tiglao, Nilo Udan, Cecilia Quiambao, Nenette Valdecantos, PhilHealth Region 3 employees, Camille Benosa, Leticia Santos. Para sa gabay at proteksyon ng banal na espiritu sa nina pamilya ni na Ani Rason, pamilya ni na Antonio at Josepina Guevara. Para sa kapayapaan ng mga kaluluwa ni na Norma, Marian Ocampo, Nancy Ocampo, General Amado de Mata, Manuel Tongyo, Teresita Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagason, Fernando Santos, Rogel Games, Juanita Pingol, George Rodriguez, Virginia Arcilla, Loreno Alcantara, Mario Ching, Honorio Pangan Sr., Rolando Santos, Magdalena Morales, Gregory Wongkit, Fernando Cruz Sr., Eduardo De Leon, Benjamin Baya, Melencio Sr., Bonifacio, Marianena, Lourdes, Irineo, Juan Pablo, Paz, at ang mga kaluluwa sa purgatorio na wala nang nakakaalala sa kanila. Ganon din para sa kagalingan ng bawat isa sa atin laban sa COVID-19, para sa mabilis na kagalingan ng mga kapatid nating dinapuan ng pandemyang ito, at para sa kapayapaan ng mga kaluluwa ng mga kapatid nating yumao dahil sa COVID-19, at para sa kaligtasan ng mga kapatid nating frontliners. Paalala lang po uli, wag po tayong magalis ng mga face mask at saka face shield para sa ating kaligtasan, at mag-social distancing po tayo para sa ating kaligtasan.
Bilang isang pamilya ng Diyos, tayo ay nagkatipon-tipon lahat dito sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Yesukristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pagkikipagkaisa ng banal na Espiritu, naway sumainyong lahat. At sumainyo rin. Mga minamahal kong kapatid, atin po ngayong aminin ang ating mga pagkukulang upang tayo ay marapat na gumanap dito sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko Sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang, kaya isinasama ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Gloria in excelsis Deo.
Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, tanang pinakamabuti iyong tinataglay. Gawin mong sa aming kaloobay manood ang pag-ibig sa iyong ngalang dakila at bantog, upang sa pag-unlad ng aming pagsunod sa pananampalatayang iyong ipinagkaloob, mapagyaman mo ang kabutihang iyong inihandog, at ang iyong pinagyaman ay mapanatili mong lubos sa iyong pagsubaybay sa amin at pagkupkop sa pamamagitan ni Hesukristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa aklat ng Deuteronomeo. Sinabi ni Moises sa mga tao, "Ngayon, mga Israelita, upang mabuhay kayo ng matagal at makarating sa lupaing ibinigay sa inyo ng Panginoon, unawain ninyong mabuti at sundin ang tuntuning itinuturo ko sa inyo. Huwag ninyo itong daragdagan, ni babawasan. Sundin niyo ito ng walang labis at walang kulang. Unawain ninyo ito at sunding mabuti. Sa gayon, makikita ng ibang bansa ang inyong karunungan at lawak ng pangunawa. Sa gayon, hindi nila mapipigilang sabihin ang ganito, ang bansang ito'y matalino at may malawak na pagkaunawa. Sinong Diyos ng ibang bansa ang handang tumulong anumang oras liban sa Panginoon? Aling bansa ang may tuntuning kasing inam ng mga tuntuning ibinigay ko sa inyo ngayon?" Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Salmong tugunan. Ang tugon po natin, sino kayang tatanggapin sa templo ng poon natin? Ulitin po natin. Sino kayang tatanggapin sa templo ng poon natin? Iyong mga masunurin na sa iyo'y nakikinig at ang laging ginagaway naaayon sa matuwid. Kung mangusap ay totoo sa lahat at bawat saglit, iyong gawang paniniray, hindi niya naiisip. Sino kayang tatanggapin sa templo ng poon natin? Kailanman siya'y tapat makisama sa kapwa. Sa kanyang kaibigay, wala siyang maling gawa. Hindi siya nagkakalat ng di tunay na balita at itinatampok niya ang matapat sa lumikha. Sino kayang tatanggapin sa templo ng poon natin? Hindi siya humihingi ng patubo sa pautang at kahit na anong gawi, hindi siya masuhulan upang yaong walang salay patawan ng kasalanan. Ang ganitong mga tao'y mag-aani ng tagumpay. Sino kayang tatanggapin sa templo ng poon natin? Pagbasa mula sa sulat ni Apostol Santiago. Mga kapatid, bawat kaloob na mabuti at ganap ay buhat sa langit. Mula sa Ama na lumikha ng mga tanglaw sa langit. Hindi siya nagbabago.
Hindi niya tayo iniiwanan o pinababayaan kahit sa dilim. Niloob niya tayong maging anak niya sa pamamagitan ng salita ng katotohanan upang matangi tayo at maging higit sa lahat ng kanyang mga nilalang. Buong pagpapakumbabang tatanggapin ang salita ng Diyos na matanim sa inyong puso. Ito ang nakakapagligtas sa inyo. Mamuhay kayo ayon sa salita ng Diyos kung ito'y pakikinggan lamang, ngunit hindi isinasagawa, dinadaya ninyo ang inyong sarili. Ganito ang pagkareliyoso na minamarapat at kinalulukdan ng ating Diyos at Ama. Tulungan ang mga ulila at mga babaeng balo sa kanilang kahirapan at ingatan ng sarili na huwag mahawa sa kasamaan ng sanlibutan ito. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Tumayo po ang lahat at magbigay pugay sa mabuting balita. Tayo pong lahat, magulang natin Diyos Ama, anak ng salita niya, tayong mga naging una. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Pagbasa mula sa Ebanghelyo ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, may mga Pariseo at ilang eskribang galing sa Jerusalem na lumapit kay Jesus. Nakita nila na ang ilan sa mga alagad ni Jesus ay kumain ng hindi muna naghugas ng kamay sa paraang naaayon sa turong minana nila. Ang mga Hudyo, lalo na ang mga Pariseo, ay hindi kumakain hanggat hindi nakapaghuhugas ng kamay ayon sa mga turong minana nila sa kanilang mga ninuno. Hindi rin sila kumakain ng anumang galing sa palengke nang hindi muna ito hinuhugasan. At marami pang ibang minanang turo ang kanilang sinusunod, tulad ng tanging paraan ng paghuhugas ng mga inuman, ng mga saro, ng mga sisidlang tanso, at mga higaan. Kaya't tinanong si Jesus ng mga Pariseo at ng mga eskriba, bakit hindi sumusunod ang mga alagad mo sa mga turo ng ating mga ninuno? Kumakain sila ng hindi man lamang naghugas ng kamay ayon sa paraang iniutos. Sinagot sila ni Jesus, tama ang hula ni Isaias tungkol sa inyo. Mapagpaimbabaw nga kayo gaya ng kanyang isinulat. Paggalang na handog sa akin ng bayan ko'y paimbabaw lamang, sapagkat sa bibig at hindi sa puso ito bumubukal. Pagpurit pagsambang ginagawa nila'y walang kabuluhan. Ang utos ng tao ay itinuturong utos ng may kapal. Niwawalang kabuluhan nga ninyo ang utos ng Diyos at ang sinusunod ninyo'y ang turo ng tao. Muling pinalapit ni Jesus ang mga tao at sinabi sa kanila, makinig kayong lahat at unawain ang aking sasabihin. Hindi ang pumapasok
Sa bibig ng tao ang nakapagpaparumi sa Kanya. Sa mata ng Diyos, kundi ang mga nagmumula sa Kanya. Sapagkat sa loob, sa puso ng tao nagmumula ang masasamang isipang nag-uudyok sa Kanya na makiapid, magnakaw, pumatay, mangalunya, magimbot, at gumawa ng lahat ng kabuktutan, tulad ng pagdaraya, kahalayan, pagkainggit, paninirang puri, kapalaluan, at kahangalan. Ang lahat ng ito ay nanggagaling sa puso ng tao at siyang nagpaparumi sa Kanya. Mga minamahal kong kapatid, ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magandang hapon po sa inyong lahat. Magandang hapon po, Amo. Kung napansin po ninyo sa ating pagbasa ngayong linggo, entrada pa lamang po ng ating ebanghelyo ay mainit na ito. Bakit? Bakit umpisa pa lamang ng pagbasa natin ngayong linggo, medyo iba na ang timpla nito? Bakit? Kasi po na-corneran si Jesus ng mga eskriba at pariseyo. Kumbaga na-hot seat siya ng mga kontrabida sa Kanya. Alam ninyo, sa buhay natin, talagang hindi mo maiiwasan ang mga ganyang klase ng tao. Hindi po ba? Kahit saan. At hindi namimili ng oras kung minsan talaga may mga ganyang klase ng tao. Yun bang mainit yung mata nila sa iba? Kung minsan mabigat yung loob nila sa ibang tao. Kumbaga, bawat galaw, bawat kilos ng iba, pinupuna nila. Binabantayan nila. Kumbaga, sila lang ang bida. Sila lang ang paiba. Sila lang ang tama. In today's gospel, the Pharisees and scribes who came from Jerusalem gathered around Jesus. Kako nga sa inyo kanina, na-corneran siya, kinorner si Jesus ng mga bidang kontrabida. Itong mga pariseo at eskriba. Saan ba sila nanggaling? Saan galing ang mga taong ito? Itong mga eskriba, itong mga pariseo, sa sentro, sa lungsod. They came from city centers. Noong panahon po ni Jesus, alam ninyo, kapag ikaw ay nanggaling sa sentro, sa syudad, sila yung mga taong magagaling ang mga yan. Eksperto sa Diyos, eksperto sa batas. Kumbaga, ila mo retang mayap, ila mo retang gusto. Pero tanong lang po, ano ba talaga ang pakay ng mga ito kay Jesus sa ating ebanghelyo? Ano ba talaga ang motibo nila kung bakit lumapit sila kay Jesus? Numanula, ano talaging balak da? Bali po king totoo, mag-inspeksyon lamo po. At mangilatis lamo king pamamanyap tanan ng Gino at ding gayang disipulo. Kumbaga, itong mga eskriba at pariseyo sa ating pagbasa ngayong linggo, kumbaga sila'y mga board examiners sa kabutihan. Kumbaga sila'y mga health inspectors sa kalinisan. At kung bibigyan po nila ng marka o grado si Jesus, bagsak siya sa kanila. Hindi basado si Jesus sa kanila. At ang health test naman po ng mga disipulo, ng mga alagad ni Jesus sa mga eskriba at pariseyo, base po sa kanila, ang mga disipulo daw ni Jesus ay makasalanan sila. Bakit? Marurumi daw po sila. Kasi ang pinansin nila, bago sila kumain, hindi sila naghugas ng kamay. Hindi naghugas ng kamay ang mga alagad nga naman ni Jesus. Yun ang sinasabi nila. Health test, result nila, marurumi sila. The Pharisees and scribes questioned the disciples of Jesus. Lakanusto, pangaturo, agpang karing eskriba at pariseo, reteng disipulo na ning Gino. Kano makatud, ing dapat daring kayang disipulo. Baling Gino. Baling yuyutos na ni nga pong Gino. Ngaramawari, deting mga galing, deting mga biyasa. Pero ang ganda po nang naging tugon ni Jesus sa kanila. May sinabi si Jesus,
sa mga taong ito, sa mga eskriba at pariseo. Sabi ni Jesus sa kanila, hipokrito kayo. Nagbabanal-banalan lang kayo. You hypocrites, you honor me with your lips, but your hearts are far from me. Sabi ni Jesus sa kanila. Well, Jesus simply criticizes the hypocrisy of the Jews, particularly the scribes and Pharisees, who disregard God's commandment but cling to human tradition. Hipokrito kayo. Mantutuing papakityo. Magbanal-banalan kayo mo. Nga na ng Ginoo karela. Alam po ninyo, sa mga oras na yaon, ipinagtanggol lang ni Jesus ang mga alagad niya sa mga pariseo at eskriba laban sa maling ibinibintang nila sa kanila. Batid po kasi ni Jesus na itong kanyang mga kritiko, alam niya yung nakatago nilang pagkatao. Alam po kasi ni Jesus na ang mga kritiko niya, ang pilit lamang nilang pinapansin, tinitingnan kung ano yung mapag-iinitan nila kay Jesus at sa kanyang mga disipulo, kung ano yung mapipintas nila. Kumbaga po, dating eskriba at pariseo, manyirala mo. Manyirala mo. Manatula mo. Ano po yung mga insektong naninira o sumisira? Ding insektong manyira, anela. Ane, ingausta mo kareti. Insekto lang mapanyira, karingaliwa, ewari. Naghahanap sila ng mapupuna nila. Naghahanap sila ng alam nilang hindi tama sa ginagawa ng iba. Pero ang tanong natin dito ngayon ay ito. Sa papaanong pamamaraan nga naman po, pwede mong harapin ang mga ganyang klase ng tao? Sa paanong paraan mo, pwedeng harapin o labanan yung mga taong nagmamagaling-magaling nga naman o nagdudunong-dunungan? Balikan natin yung sinabi ni Jesus sa kanila, yung naging tugon niya. Sabi ni Jesus, di ba? Hipokrito kayo. You honor me with your lips, but your hearts are far from me. Ding taong deti, parang alanda ko karing labira. Dapot malawot no man kana ko ring pusura, nga naning Ginoo karela. Sa madaling salita, ito po ang sinasabi ni Jesus sa mga eskriba at pariseo sa mga oras na yon. Wala kayong puso. Sabi ni Jesus sa kanila, wala kayong puso. Puro lang kayong uso. Sabi ni Jesus. Wala kayong puso. Puro lang kayong uso. Balo yung sabya ni nga pong Ginoo. Pero ayun naman, balong ipagparang tao, ipakit ka rin kalupa yung tao. Alam ninyong sabihin, ang salitang kabutihan, pero hindi naman nakikita ito sa mga gawain ninyo. Sabi ni Jesus sa kanila, ing amanong kayapan ke kayo, kabudya mo amanong mararamdam, imbes na sana lugod yang paramdam. Nga ng Jesus karela. Alam po ninyo, nakakalungkot man pong sabihin sa inyo, whether we admit it or not, we are good at telling people to do this and do that, but we ourselves, sometimes we are not doing what we want others to do. Sometimes we are the number one violators of the law. Kung minsan yung sinasabi natin, tayo mismong hindi tumutupad dito. Ningkay nung naimburita mong paggawa ka rin ay tamo mismo mayakit itike katamo. Ningkay nung nantan tuturuta mo, ala, iti mismo ka rin kay katamong puso. Remember, this is the good news. For Jesus, what is important is the heart. Mas maulaga ang lamaning puso kaya nga pong Ginoo. What is important is the heart, not the externals. Outside appearances do not really matter. What matters is what's inside your heart. Substance over form. Bakit hindi po ninyo pansinin? Malinis nga naman ang iyong panlabas na anyo. Pero malinis din ba ang laman ng iyong puso? Malinis nga naman ang panlabas mong katauhan, pero kumusta naman ang laman ng iyong kalooban? Malinis din ba? Yan po mismo ang tinutulig sa ni Jesus sa kanila, sa mga pariseo at eskriba. Yun ang kinukontra ni Jesus. Hanggang panlabas lang sila. Panlabas lang. Pakitang tao lamang. Alam po ninyo, may kasabihan po tayo sa Kapampangan. Atinta mo pong kasabihan, King Amanong Siswan. Marahil yung mga may edad dito alam nila ang kasabihan na ito. Nga na po niti, King Amanong Siswan, banal ko labi, pero kapuso na ko mang babi.
Nga na po. Banal ko labi, pero kapuso na ko mang babi. Ganyan na ganyan ang mga tinutuligsan ni Jesus sa ating pagbasa. Ang mga Pariseo at Eskriba, banal ang mga labi nila, pero hanggang banal na labi lang. Kasi mayayakit king dapat ding tuturuda. O tayong buri ng sabihan nita. May isang nobelista po, Irish playwright, ang pangalan po niya ay George Bernard Shaw. May sinabi po siya, at hihiramin ko, itong mga katagang sinabi niya. Sabi po ni George Bernard Shaw, "He who can, does. He who cannot, teaches. He who can, does. He who can't, teaches." Kung isasalin po natin ito, base na rin po sa ating ebanghelyo ngayong linggo, ngaramawari reti. Kung kaya mo, gawin mo. Kung hindi mo kaya, mamintas ka na lang, manira ka na lang. Nung agyo mo, gawan mo. Nung emo agyo, manatuna ka mo, manira na ka mong kalupa mong tao. Yan ang mga Pariseo. Yan ang mga Eskriba. Dahil hindi nila kayang ipakita sa gawa ang itinuturo nila sa mga tao. Anong ginagawa nila? Tinitingnan nila kung ano yung mapupuna nila sa iba o mapipintas nila sa iba. Paalala lang po sa ating lahat, ang kabutihan po ay nanggagaling sa puso at hindi sa nguso. Ang kabutihan ay nanggagaling sa puso ng tao at hindi sa nguso ng tao. At ang ipinapakitang kabanalan, kabutihan, alam po ninyo, yan po ay hindi lip sync. Yan po ay heart sync. Yan po ay isang gawa at hindi po gawa-gawa. At yan po ay hindi lamang isang ritual. Yan po ay isang spiritual. God resides in the heart. God dwells in the heart. King puso at king nguso, yamanok na nga ni nga pong Ginoo. Sa puso at hindi po sa nguso, nananahan, naninirahan ang Diyos. Alam nyo, ang punto dito, hindi naman kung sino ang malinis. Ang punto dito ay kung sino yung may maluwag na puso. Ing punto aliway tang singkalinis. Ing punto ya pinitang nino ing ating malwala sa puso, ban kanita ing Diyos agyo ng mipagyo. Paalala lang, ang taong may maluwag na puso, kailanman ang taong yan hindi namimintas. Ang taong may maluwag na puso, hindi nangungutya sa kanyang kapwa, pero, ang taong puro lamang salita, siya ang grabe kung manira ng kapwa. Saan po kaya tayo dito sa dalawa? Iwan ko itong katanungan, itong tanong sa inyo, at tayo na po ang bahalang sasagot nito. Alin ka sa dalawang ito? Ikaw ba ay taong may maluwag na puso? O ikaw naman yung taong grabe kung manira ng kapwa mo? Magsitayo pong lahat. Sumasampalataya ako Sa Diyos samang makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Jesucristo, isang anak ng Diyos, Panginoong nating lahat. Nagkatawan tao siya, lalang ng Espiritu Santo, pinanganak ni Santa Mariang Birhen, ipinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay, inilibing, nanawag sa kinaroroon ng mga yumao. Nang may 3 araw, nabuhay na muli, umakyat sa langit, naluluklok sa kanan ng Diyos samang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumulang paparito at uhukom sa mga nabubuhay at namatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang katolika, sa kasamaan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Mga minamahal kong kapatid, dilingin po natin ngayon sa Ama na padalisayin ang ating mga puso upang maging tapat ang ating pananampalataya at maging katanggap-tanggap sa Kanya ang ating pagsamba. Sa bawat panalangin ng inyo pong itutugon, Ama namin, dinggin mo kami. Ulitin po ninyo. Ama namin, dinggin mo kami. Maging tapat at walang takot nawa ang mga pinuno ng simbahan
sa pagpapahayag at pagsasabuhay ng salita ng Diyos, kahit pa sa harap ng pagbabatikos at pagsalungat ng mga ibang tao. Manalangin tayo. Ama namin, dinggin mo kami. Magpanukala nawa ang mga mambabatas ng mga batas na ayon sa kalooban ng Diyos, gumagalang sa karapatang pantao at nakakatulong sa ikaunlad ng bayan. Manalangin tayo. Ama namin, dinggin mo kami. Maging totoo nawa ang bawat Kristiyano sa kanilang pagsamba sa Diyos, di lamang sa tradisyon, kundi sa kalooban na nakikita sa pag-ibig at malasakit sa kapwa. Manalangin tayo. Ama namin, dinggin mo kami. Mabigyang katarungan nawa ang mga manggagawang di nabibigyan ng sapat ng sahod, ang mga biktima ng mga karahasan, ang mga binatay dahil sa pananampalataya, at ang iba pang inaapi dahil sila'y dukha. Manalangin tayo. Ama namin, dinggin mo kami. Sikatan nawa ng iyong walang hanggang ningning, Panginoon, ang mga kapatid naming yumao. Manalangin tayo. Ama namin, dinggin mo kami. Isama rin po natin ngayon sa ating mga panalangin ang mga sumusunod na kahilingan. Para po sa pasasalamat ng Pamilya Bacchiano, sina Mr. at Mrs. Kenneth Kimotea, ang Pamilya Salamat. At para po sa kaarawan, anibersaryo ng kaarawan ni na Cherry Basa, Marlon Tayag at si Patrick Wendell Caballero. At para sa espesyal na kahilingan ng mga sumusunod, the St. Jude Tadeus Paris Fiesta Committee 2021, Emeline Guevara Angeles, pamilya ni na Lenny na Evelyn Malang, pamilya ni na Eduardo Giros, pamilya Paldeng, Mary Manette Pineda, Maribel Mandela, pamilya ni Katrina Go at si Mauricio Lucas. At para sa mabilis na kagalingan at kaligtasan ni na Reverendo Padre Angel Gamboa, Reverendo Padre Rick Luzong, Maylin Soberano, Bensong Ong Senior, Carmelita Tiglao, Nilo Udan, Cecilia Quiambao, Nenet Valdecantos, the PhilHealth Region 3 employees, Camille Benosa at si Leticia Santos. At para sa paggabay at proteksyon ng Banal na Espiritu sa pamilya ni Annie Razon at sa pamilya ni Antonio at Josefina Guevara, at para sa kapayapaan ng mga kaluluwa ni Norma, Mariano Campo, Nancy Ocampo, General Amado de Mata, Manuel Tongyo, Teresita Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagazon, Fernando Santos, Roel Gamez, Juanita Pingol, George Rodriguez, Virginia Arcilia, Floreno Alcantara, Mario Ching, Honorio Pangan Sr., Rolando Santos, Magdalena Morales, George Bonggid, Fernando Cruz Sr., Eduardo De Leon, Benjamin Baya, Melesio Sr., Bonifacio, Marianena, Lourdes, Irineo, Juan Paulo, Paz, at ang mga kaluluwa sa purgatorio, ipanalangin natin ngayon sa Panginoon. Ama namin, dinggin mo kami. Taas po natin ang ating sariling kahilingan. Mapagpalang Ama, dinggin mo ang panalangin ng iyong sambayanan. Tulungan mo kaming matuwid kang papurihan sa tuwina. Ito po'y hinihiling namin alang-alang kay Kristong aming Panginoon. Amen.
Manalangin kayo mga kapatid upang itong ating sakripisyo ay maging kalugod-lugod sa Diyos, amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahin sa inyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, ang banal na paghahain ay lagi nawang magdulot ng iyong pagbabasbas na sa amin tumutubos, upang ang ginaganap mo sa aming pagdiriwang ay maging lubos na pagkakaloob ng iyong pagmamahal. Sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpas sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon, At sumainyo rin. itaas sa Diyos ang inyong mga puso at diwa. Tinaas na namin sa Panginoon, Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. marapat na siya'y pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Ang iyong mga supling na nagtaksil ay nagbabalik ngayon sa iyong paggiliw, bunga ng malasakit ng iyong anak mong masunurin at ng Espiritong bigay upang lahat ay kupkupin. Kaming mga tinubos ng iyong anak na mahal ay niloob mong magtipon at magkapisan upang magsalo sa masaganang hapag ng buhay. Kaisa ng anak mo at ng Espiritu Santo, ang iyong sambayan ay nagpupuri sa iyo. Nagkakapisan ngayon at bumubuo ng katawan ni Kristo. Nagkakatipon ngayon at pinananahan ang iyong Espiritu. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay, sa kalangitan kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito, upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya iyon at iniabot sa kanyang mga laagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Gayun din naman pagkatapos ng hapunan ay kinuha niyang kalis. Muli kanyang pinasalamatan at iniabot iyon sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, dugo ng bago at walang hanggang tipan na para sa inyo at para sa lahat ay ibubuhos sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito bilang pag-alala sa akin." Ating ipagdangal ngayon ang misteryo ng ating pananampalataya.
Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaisa ni Francisco na aming Santo Papa, si Florentino na aming Obispo, si Pasiano ang aming Obispo Emerito at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay, lalong-lalo na sina Norma at Teresita. Gayon din naman lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila't patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo't pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria na Ina ng Diyos, kaisa ni San Jose ang kanyang mapagmahal at tapat na esposo, kaisa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal, si San Judas Tadeo na aming patron na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Ama makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Bilang mga anak na inampon ng ating mapagmahal na Diyos, lakas loob natin ngayong dasalin ang panalangin itinuro ni Jesus sa atin.
Hinihiling namin kami yadya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan, at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Heso Kristo. Panginoong Yesu Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang binibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa, ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo rin. Maghangad at magbigayan po tayo ngayon ng kapayapaan sa isa't isa. Naririto si Yesu Kristo, ang ating mapagmahal na Diyos. Siya ang kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad ang mga inaanyayahan sa piging ng kordero. Panginoon, hindi ako karapat-dapat magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Katawan ni Kristo, Amen.
Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kaming nagsalo-salo sa pagkain mong bigay ay umihiling ng lakas mong inilalaan upang ang kagandahang loob namin madagdagan sa paglilingkod namin sa iyong kadakilaan na nagpapaalab sa pag-ibig namin sa kapwa-tao sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpas sa walang hanggan. Amen. Magsiupo po tayo para sa maikling announcement. In commemoration of the 65 canonical coronation anniversary of our provincial patroness, our Virgen de los Remedios on September 8, a 9-day novena mass will be held at the San Vicente Ferrer Parish Church in Calulut, here in the city of San Fernando, from August 30 to September 7. St. Jude Tadeus Parish has been honored and privileged to take advantage of the novena mass on September 2, this coming Thursday at 5:30 in the afternoon. This means that our parish priest Among Norman S. Arce will celebrate the Eucharist, and all servers in the Mass will come from our parish. It is on this note that we would like to inform you that there will be no 6:30 evening Mass in our parish church on this day, Thursday, September 2. In relation to the Feast of Nativity of the Blessed Virgin Mary on September 8, our parish shall hold a Triduum in honor on September 5, 6, and 7. Details of this will be announced in our Masses. Thank you. Magsilod po tayo para sa Oratio Imperata. Manalangin tayo. Mahabagin at mapagmahal na Ama, nagsusumamo kami sa iyo at inihiling ang iyong patnubay laban sa COVID-19 na nagpapahirap sa marami at kumitil na ng maraming buhay. Tunghayan mo kami ng may pagmamahal at ipagadya kami ng iyong mapaghilom na kamay mula sa takot, sa karamdaman at kamatayan. Itaguyod mo kami sa pag-asa at patatagin sa pananampalataya. Gabayan mo ang mga dalubhasang naatasan na tumuklas na mga lunas at paraan upang hihinto ang paglaghanap nito. Nagpapasalamat kami sa mga bakunang naisulong sa patnubay ng iyong mga kamay. Pagpalain mo ang aming mga pagsisikap na mawakasan ng mga bakuna ang pandemya sa ating bayan. Patnubayan mo ang mga lumilingap sa may sakit upang ang kanilang pagkalinga ay malakipan ng husay at malasakit. Pagkalooban mo sila ng kalusugan sa isip at katawan, katatagan sa kanilang paninindigang maglingkod at ipagsanggalang sa karamdaman. Itinataas namin ang mga nagdurusa, makamtan nawa nila ang mabuting kalusugan. Lingapin mo rin ang mga kumakalinga sa kanila. Pagkamitin mo ng kapayapaang walang hanggan ang mga pumanaw na. Pagkalooban mo kami ng biyaya na magtutulong-tulong tungo sa kabubuti ng lahat. Pukawin sa amin ang pagmamalasakit sa mga nangangailangan. Sa pagdamay at malasakit namin sa bawat isa, malampasan nawa namin ang krisis na ito at lumago sa kabanalan at pagbabalik loob sa iyo. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristo na nabubuhay at naghaharing kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpa sa walang hanggan. Amen. Dumudulog kami sa iyong patnubay, mahal na Ina ng Diyos. Pakinggan mo ang mga kahilingan sa aming pangangailangan at ipagadya mo kami sa lahat ng kasamaan, malwalhati at pinagpalang Birhen. Amen.
Virgen de los Remedios, mapagpagaling sa may sakit. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Judas Tadeo, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Santo Cristo del Perdon. Kahawaan mo kami. Sumainyo ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Iyukunin niyo ang inyong mga ulo para sa huling panalangin at pagbabasbas. Pagpalain nawa kayo at ingatan ng Panginoon ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Naway kahabagan niya kayo at subaybayan ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Lingapin nawa niya kayo at bigyan ng kapayapaan ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. At pagpalain kayo na makapangyarihang Diyos sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang ating Santa Misa ay natapos na. Humayo kayo ngayon sa kapayapaan at pag-ibig ni Kristo. Salamat sa Diyos.